ng katiklan.
tayo. Mausog eh. Ano, tumutaw. Pwede na sumakay, kuya? Dahil natin to, nagmamadali. Oo nga eh. Saan ba maipit ha? Mami, pauna niyo po ma'am. White shoes ko more. Oh my gosh. Dito. Manila, Boracay. So yan, solo flight kami sa T-Drive. Ano kuya pangalan niyo? May kawaling lang. Kawali. Ayaw nga, no? Opo. So, kaya ilang minuto ba ako sa station to? Manila.